Good morning mga Ka-Bonelz. Welcome back to my channel. Parang 2 weeks akong hindi nakapag-upload ng video. Ngayon, mag-unbox po tayo ng aking order kay Enchigo. Mamaya, huwag mo nang ilabas. Isa-surprise ko nga sila. Enchigo, ano to? Lazada rin palang Enchigo? Ang Enchigo yung i-deliver? Oo. Ay. Dinala ni Enchigo sa akin. Enchigo ba kayong delivery? Kung siya ang nagdala sa akin. Eto na siya. In-order ko sa Lazada. Dinala ni Kuya Enchigo. Ang pogi nung na nag-deliver. Parang gusto niya akong ligawan. Unbox na natin. Ano to? Ano ang surname? Pakita mo kung bayad na o hindi pa. Bayad na yan. Bayad na yan mga Ka-Bonelz. Ito ay... Kita mo. Ayan bayad na. Pili ka ng number from 1 CO. Parang ito, bayad na rin. Paano ba ito buksan? So, pwede kang sumagot. Ang dami kasi kala mo man hindi na bubuksan. Grabe ang dikit ng Pwede yung masakin. Kaso pag mali, paano maibalik kung masak na siya? Difficult for some gay. Balang ingay-ingay, hindi maintindihan. Pwede bang tumigil ka muna? Nagbablog ako. Charan! Is difficult for Ay, ang ingay some naman. gay, lesbian, and bisexual. Basahin mo. Ano to? Basahin mo. Ano to? Sticker? Parang sticker ba siya? Maganda ang cover niya. Very safe. Fragile daw kasi. Fragile. Fragile. Silver. Basta mabasagin. Ang hirap mag-anet. May mga putok Yung mga ano? Putok. Yung mga putok. Punong-puno ng Punong-puno ng pagmamahal. 2 weeks akong hindi nakapag-upload ng video. Alam niyo mga Ka-Bonelz. Wala kasi ako napupuntahan. Hanggang dito ako sa Gallego. Sabi yung maingay sa likod nyo, yung hindi makapaghintay na matapos yung vlog ko. Mga atita, yung naluluko ng mga bata. Sa Omi TV. Daming putok, Isang tanong lang. Ano to? May garter. Candle. Charan! Ito na siya, mga Ka-Bonelz. Classic to. Ay! Bluetooth yan. Ano siya, super comfortable, extra cushioning on the air, pads, and headband, ensuring comfortable wearing during long and short-term use. Ay, short-term lang daw. Sock all day. Ay, buday. Ay. Ito na siya. Maganda yung pagkaka-wrap, magpagkakabalot. Kasi, matibay, may mga putok-putok. Para hindi mabasag. Anong tawag sa putok-putok na yan? Ano ba tawag dyan? Bubbles. Bubbles gang? Paano ba ito gawin? Paano ito yung... DJ na talaga ako. Kagamitin ko rin ito pagla-live. Kagabi daw ako nakapag-live. Sorry mga friendship na ako nakapag-live kagabi. Siyempre dapat may Antok ako. May sound check din. Oo, ang dami kasing bitchy nung nung kinain namin chami kahapon. Kaya talagang inantok ako pagdating. Naglalaway-laway pa. Yes. Is ba knowing? Dito pala yung anak mo ni Aray ng lumihan. Ay, ng chamihan. Tapos ako dalda ng maraming bitchin. Bagay-bagay sa ulo ko. Para akong si Dinky Doo. Sino yun? Dito siya. Kala ko siya na. Siya na nga. Parang ba siya? Andun nga. Yan nga. Matesting man, sinang parang ng headset, cellphone mo dali, matest natin. Hello? Charge. May mic din to. May mic din. Hindi ko pwedeng hugutin kasi maano yung mic ko. Pili ka ng number from 1 Diba DJ na ako? Okay lang, yan. Doon mo nang isa-sound check eh. Saan? Doon mo nang Pili ka i-check. ng number from 1. Di maiba ang audio niya. Kaya nga, doon mo nga siya i-check. Oh! Ay, check natin, sasaksak natin kung okay na siya. Anong difference nila? Ano yun? Tagalin mo yan. Ma-post ba yan? Ma-stop? Hindi, ewan. Sige nga. Hindi yan. I-check na natin kung gagana ba siya. Sige. Hello. Wala man. Check. Kung yan na yung
Ito na yung... Dito. Tapos pinedit ko dito itong isang video. Wala man ako Nabano, mga... wrong. Wrong yung gagawin. Akin na yung cellphone. Ano mo na lang. Ay, Diyos ko. Ikaw connect ko ulit yung Ines. Connect ko ulit yung mic. Connect ko ulit yung mic kasi wrong tour pala yung ginagawa namin kanina. Patisting man dyan. Bakla pa, taglit lang. Mapatugtog lang ako kung magalit itong headset. Wait. Dito na lang kay Arnel Pineda. Pangalan? Wrong tour kami. Taga saan? Please. Taga saan? Yung V2S, ano tawag dito? Headphones, over-ear headphones, foldable and adjustable, SE53333. Pili ka ng number from 1 to 20. Thank you so much Lazada, and thank you so much sa Intrigo sa paghatid ng aking parcel na in a good condition. I love you na kuya. Mwah. Hindi ka na magpapa. Thank you Lazada. May tugtog na. Ano yung ads? Wait. Kaya mo palitan yung number. Thank you Lazada. Bikini men, Lazada. AG yan. Bikini men po. Kaya Kita mo. Mr. Malaluan. Hala. Bali mo Ah. Yay! Ano? Hey! Wow. Nako, ang ganda-ganda. Nanutulog para sa anit. Ito yung tanong. Nasa Pwede kang sumagot ng Tagalog or English or Taglish. Ay, malakas Or nga. Bicol or Bisaya. Bugda. Effect. Lakas. Lakas, oh! Ano binili mo? Ay, puta buong buo! Ganda! Ready ka na. Yes! Ah, DJ na talaga ako tunay. Nagbablog. The chance! Ang ganda niyan, touch by touch lang yan. Why? Yes! Mga Ka-Bonelz! Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pang hinintay nyo, mag-subscribe na. Huwag nang buhat ng tipik. Coming out. Process. Difficult. Ang ganda ng tunog! Lesbian and bisexual. Mga Ka-Bonelz, kung order kayo, gantong order nyo kasi ang ganda-ganda ng tunog. Ano to? Basta V2S. Hanapin ito, Bel. Ang model niya ay SA5333. Ang ganda ng tunog. Kung ibang gay, lesbian, and bisexual people na mag-come out. Lakas. Reveal na Sabi niya ako. identity. Yes, ito na siya. Maganda. Lakas sa'yo. Ang galing. Ang galing taga ng Lazada at ang galing magdala ng Intrigo. Thank you so much. Bikini men, Intrigo Lazada. Maka-sponsor. Bakit sila natatakot? Ihi pa rin talaga ng isa sa likod. Oh, hindi nakahalap ta. Thank you so much. Hanggang sa muling video ko, mga Ka-Bonelz. Don't forget to like, watch my video, and share my video. And don't forget to subscribe. Bye-bye.